sa Antipolo, sobrang nakakapagod. Siguro pang 5 akyat na, pang 5 paahon na, pero kaya pa, konti na lang. Excuse lang po. Taas na naman, di ba matatapos to? Parang pang 12 na pataas ko na to eh. Pero maganda yung lugar ah. Pahinga muna. Game, G na ulit, akyat na. So mag 1 PM na. Hindi ko alam kung tama pa, pero maganda dito sa lugar na to. Parang yung Antipolo na munisipyo. Yo, paakyat na naman. Pang ano na to, pang 152 na paakyat na. Narealize ko kanina, ang dami kong pababa. Yung mga pababa na yun, akyatin ko rin mamaya, lalakarin ko na lang. Bata, malayo pa ba? Alam mo yung ano? Yung kay Ibon Falls. Kilala mo si Ibon Falls? Hindi, yung falls. Yung falls dito. Malayo pa. Resort? Doon lang po. Sa may nakasulat mong balkonahe. Hello. Mahal ko kayo. Mahal ko ang Pilipinas. Mahal ko ang puso. Bibili ko ng bahay dito. Lambot na ako dat, pero kumain na ako sa baba. Kunti na lang. Hindi mo may enjoy ang ganda ng lugar kung gutom ka na. Gutom na ako. Bahay ako nakita, sana may tindahan. Kahit anong biskwit bibili ko. Yeah! Tindahan! Konti na lang. Kailan po naging bawal dun? Sige, bawal na pala dun sa pupuntahan natin. Let's go. Sa wakas. Dito sa Marilaque. Tanyo, hindi nakita.
being in this moment. Sobrang saya, maulan, mafog, tapos ikaw lang mag-isa. Basta enjoy ako ngayong umuulan kaysa kaninang maaraw. Gusto na ako